Ako po si Nanay Bing Matoran, 61 years old, tour guide po ng Tila Pilon. Umpisa po nung 2019 ay nag-tour guide na po ako. Kasi po mamula ko ibang hanap buhay, kaya pumasok pa ako sa ganitong sitwasyon. Kasi po yung aking anak, 6 po sila, yung may estudyante pa po akong isa, grade 11 po sa pasukan. Malungkot ma'am kasi pandemic po. Kasi siyempre wala pa akong budget, mahirap. Marso 16, 2020, naglabas ang tanggapan ng Pangulo ng mga direktiba at panuntunan hinggil sa istriktong hakbang sa pagharap ng bansa laban sa COVID-19. Marami sa mga establishmento ang pansamantalang nagsara upang limitahan ang paggalaw ng mga tao sa bansa. Kabilang na dito ang pagbabawal sa mga malawakang pagtitipon o mass gathering. Matatagpuan sa bayan ng Doña Remedios Trinidad. Mula Maynila, tinatayang aabot sa 2.5 oras bago makarating sa lugar. Isa ito sa pinakabagong dinadayo ng mga turista na tinatawag na Chocolate Hills of Bulacan. Tila Pilon, 2 words, tila and pilon. Tila means resembling. So, tila looks like, you say tila uulan, tila di ba? So, that's tila. Pilon is a Caviteño word which means jar. Okay, so it looks like a jar. So, it's as simple as that. Kasi noon, wala pang mga pangalan ng mga lugar dito. So, they describe it as they see it. So, pag tinanong, pare saan ka galing? And they would say, doon sa mukhang pilon, tila pilon. Yung Tila Pilon po, mayroon po kami dyan na Balistada, Gulod Paradise. Ayun, sa mga paliguan po, may talumpari po kami, mayroon sa Lawad and Picture Park. At saka dito po sa Berdibia, kaya close po ang Berdibia ngayon kasi maulan. Mayroon po kaming Palanguyan River, yun po ang mga ilog po namin ditong liguan. Nakilala namin si Nanay Bing, 61 taong gulang na higit 2 taon ng tour guide ng Tila Pilon. Sa kabila ng kanyang edad ay napili niya pa rin sumailalim sa pagsasanay at maging isang tour guide upang matustusan ang pangangailangan ng kanyang pamilya sa araw-araw. Masaya po ma'am kasi sa edad ko pong ganito, masaya po ako na nakapanik-panag po ako sa Tila Pilon bilang exercise po sa edad kong 61. Animoy di alintana ang putik at tarik na kanyang dinaraanan. Makarating lang sa tuktok ng kamanghamanghang ganda ng bulubundukin. Kaunting ingat lang ma'am, pag paakit kami ng Tila Pilon, siyempre po dandahan po kahit inaalalayan po namin yung aming mga kasama. Ingat lang din po sa paghakbang. Nasa mahigit kalahating oras na lakaran sa mabato, maputik at madulas na daan ang kailangang bunuin bago marating ang tuktok ng Tila Pilon. So what the barangay captain did was sponsor orientations and seminars, training, on tour guiding. Doon yung mga nakapasa, nabigyan. So regardless of age and gender. So kahit yung mga senior citizens, they were given chance to be a tour guide. Ang bundok na kanyang inaakyat ay may tinatayang taas na 235 meters above sea level. Mula sa itaas ay matatanaw mo ang ganda ng tanawin ng mga bulubundukin, kagubatan at ang kaulapan. Turismo ang isa sa mga industriya na matindi ang naging epekto ng COVID-19.
Hindi lamang dito sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. Maraming pasyalan ang tumahimik at tumamlay. Well, pandemic, when you would talk about lockdown, syempre, of course, zero, no? Pero even yung time naman na we were allowed, takot din ang mga tao eh. So, average namin siguro mga 25 a day. Yun lang. Coming from thousands a day nung pre-lockdown. Ilan lang po kami ma'am na naganya, mga 10 lang po kaming nakapila kasi madalang po ang tao. Labis na naapektuhan ng turismo kabilang na ang higit 5 milyong tourism workers at isa na dito si Nanay Bing. We are focusing talaga on domestic tourism. Ang kagandahan lang dito sa domestic tourism is that, di ba sa 12.8% na contribution ng turismo sa ekonomiya, 10.8%, 85% ay galing talaga sa domestic tourism. Strength talaga natin is domestic tourism. Gaya ng sinabi ko noong 2019, may 110 million domestic trips. So, people like to travel around the country. So, yun talaga pinapalakas natin yung ating domestic tourism. Yun muna yung plano natin para kahit papaano magkahanap buhay na yung mga nawalan ng trabaho. And eventually, pag mag-lift na yung travel restrictions, ready na tayo. Eh noon po ma'am kasi nakaipon din po kami noon. Eh ngayon po wala. Eh para sa akin po ma'am ay mahirap kasi wala pong kita. Opo, mahirap ang budget. Siyempre mahirap din kasi dati na kami sa magandang kita, malakas. Kasi sa maghapon kumikita kami ng pinakamababa, kung minsan 600 to 900. Tapos ngayon, nung biglang pandemic na, bigla kaming nabaguhan na. Biglang walang kitain. Kaya nag-isip-isip din kami na maghanap ng ibang trabaho. Ang mga lokal na mamamayan sa mga lugar na umaasa sa turismo ay pansamantalang bumalik sa kanilang dating nakagawiang pinagkukuhanan ng hanap buhay. Umaasa ang maraming mga lokal na hindi magtatagal ay muling manunumbalik ang turismo ng bansa. And every time you visit and you give entrance fees and tourist guide fee, I want them to know that they're really helping so many families here. Kasi alam mo yung tour guiding, especially the tour guides, kasi dito mga tao nun, they're just farmers. Farmers na whole day, wala silang ginawa kundi humarap sa mga soil, sa plants, Yung tour guiding gave them not only an alternative source of income na mas magaan, hindi yung sobrang bigat. Hindi lang yun napansin ko kasi mga tour guide, nabigyan sila ng confidence. Now they start talking to people, kahit Tagalog, konti English, di ba? And people actually talk to them. So I think that gave them a lot of confidence. Dito po sir, ang produkto po dito sa amin sa Tila Pilon, bago umakyat, dito po kami may mga dalandanan po. Marami din po kami mga punong halaman po dito sa amin, may mga mangga po. Mahirap na na masaya kasi marami kang nakakasalamuhang tao. Kaya nga lang yung yung nangyari ngayon. Kailangan layo-layo na rin Gusto lang talaga natin is to vaccinate all the tourism workers. Hindi lang ang tourism workers, next yung lahat ng tao sa destination, tourist destination, para we could first focus on domestic tourism and eventually, pag mag-lift na yung travel restrictions, we can accept international tourists. Apektado halos lahat ng sektor ng pangkabuhayan, mula sa malalaking korporasyon hanggang sa pinakamaliliit na uri ng pinagkakakitaan. Kasama na rito sina Nanay Bing at Angelo na parehong lubhang naapektuhan ng pandemya. Patuloy nilang itinatawid ang lahat ng pangangailangan ng kanilang pamilya sa araw-araw. Isa lamang sila sa mga libu-libong tumitindig at nagpapakatatag ngayong panahon ng pandemya. Ngayon ang ating kalikasan ay tila nagpapahinga
Habang hindi pa humuhupa ang banta ng pandemya, kasama sila sa mga patuloy na naniniwala at umaasang makakabangon at manunumbalik ang sigla ng turismo sa bansa. Hindi man natin batid kung kailan ito matatapos, kung ano pang unos, bagyo o daluyong ang darating, isa lang ang tiyak at sigurado. Ang araw ay muling sisikat at lahat tayo'y sama-samang babangon at magpapatuloy.